Detalye ni Anay Land Bank DepEd Branch Manager Nenita Campuzano ang proseso sang pag-encash sang Department of Education sang tatlo ka check nga nagabalor sang tig 37.5 million pesos sang tuig 2023. Ginkumpirma man niya nga ang mga cheque ang nakapangalan sa Anay Special Disbursement Officer sang DepEd nga si Edward Fajarda. Suno kay Campuzano, pagkatapos ma-validate kag maaprubahan ang mga cheque, ginatawag si Fajarda sa backroom kung sa diin igatugyan sa iya ang cash. Ginpayag niya nga siya ang teller kag ang kahera. Si Fajarda kag isa pa sini kaupod ang yara sa sulod sang kwarto sa tion sang pag-release sang kwarta. Ginsaysay pa niya nga ginbutang ni Fajarda ang kwarta sa iya dala nga mga bag antes sila magwa paagi sa fire exit sa likod sang bangko. Dugang pa sini sa iya pagkadumdum nga duha ka bag ang gingamit sa pagdala sang nasambit nga kwarta. Madam Witness, sabi minyo, i-release sa backroom yung pera. Okay, so pagkatapos pong i-release ng teller, ano na po ang susunod na mangyayari? Kung alam po ninyo. Ilalagay na po yun ni Mr. Fajarda sa dala niyang bag. And then, lalabas na po sila dun sa may fire exit, sa may back door po namin. Okay. So sabi ninyo, may dala si Mr. Fajarda na bag. Anong klaseng bag ba to, kung maalala mo? Hindi ko na siya actually ma-recall, sir. Basta Okay. may dalang bag. So, ilang bag ang dala ni Mr. Fajarda, kung maalala po ninyo? Ang recall ko po ay 2 bag. May policy po tayo na pagka nakuha na po ng kliyente ang pera, hands off na po ang bangko. Bakit po ganito ang polisiya ninyo? Para sa safety din po ng mga empleyado na parang last touch na kung ano man po ang mangyari dun sa pera after hawakan ng kliyente. Hindi na po namin sagot yun. Sa ginpatigayo naman nga cross-examination ginpamangkot ni Defense Counsel Attorney Michael Apoa si Campuzano kung posible nga amoy niyang ginahimo agud masiguro ang seguridad ni Fajarda bangod na mas malapit ang backroom sa bangko sa office of o kun sa opisina sang Department of Education. Ginpamangkot man niya kung ano ang amo nga proseso mahimo nga kabahin sang seguridad o kun paglikaw nga mabutang sa peligro si Fajarda samtang dalang dako nga kantidad sang kwarta. Ini ang nangin punto ni Attorney Poa matapos ginsaysay ni Campuzano nga sa backroom ginrelease ang cash kag didto man nagwa si Fajarda paagi sa fire exit. Madam Witness, kanina po, no, kayo po ay kapagsabi na lumabas po sa fire exit sa backroom. Yes, sir. Lumabas po siya sa fire exit dahil po ang land bank ay actually nakadikit sa DepEd compound, hindi po ba? Yes, sir. At lumabas po siya doon para po sa kanyang safety siguro at hindi na po lumabas sa publiko pa dahil nasa loob na po ang DepEd. Objection, Your Honor. Incompetent. If she knows, witness may answer. Only if you know, Madam Witness. The question again, sir? Lumabas po siya sa fire exit dahil safer po yon dahil nasa loob na po siya ng DepEd. Tama po ba? Yes, sir. No further questions, Your Honor. Redirect? No redirect, Your Honor. Nabatian ang pag-cross-examine ni Attorney Michael Apoa sa testigo nga si Nenita Campuzano.